Hello guys, what up? May gawa tayo ngayon, isang Jeep Grand Cherokee Basics engine 2019 model to. Ang problema niya ayaw mag-start. Subukan natin. Okay, crank lang. Kaya i-check natin yung pipe, fuel pipe nya kung may supply ba. Okay, ayan, tinanggal namin yung pipe. Ayan. Give ba natin slide? Sige guys. Cutter. Check namin Ano yung sil? may fuel ba lalabas. Saka kung meron, check naman namin yung fuel pump module nya nasa fuse box. Ayan, oh. Ito, tingnan nyo to. Ito yung wire na to. Start! Kelas! Yan, meron naman. Ayan guys, na-check natin yan. May lumalabas na gasolina pero mahina. Kaya i-check naman natin yung ano dito, yung supply. Ito yung supply ng gasolina, blue, orange. Yan, dito yan sa ating manual. Tingnan natin sa relay. Dark, blue, orange. Yan, fuel pump relay. Yan yung papuntang fuel pump. Yung control module. Yan. Check natin kung meron bang kurente. Sige, syugol bay. Ayun. Kelas. Dah. Okay, may kurente naman. Kaya subukan natin to papalitan ng fuel pump. Tapos i-update ko kayo kung aandar na ba ito ng one start lang. Okay. Okay. Ayan, itinaas na yung Jeep Grand Cherokee para tanggalin nyo yan. Fuel tank. Kami yung itong tanggalin. Kailangan tanggalin itong exhaust pipe, itong propeller, bago matanggal itong tangke. Malaki yung tangke nya. Ganito. Dito. Punta dito. Ayan. Update ko kayo mamaya pag na-down na yan. Tapos matanggal yung luma at kabit yung bagong fuel pump. Ayan, tanggal na, no? Exhaust pipe tsaka propeller. Ito naman ang susunod tanggalin. Tank. One pipe here, then two pipe. Two pipe. Yung tangke nya. Ayan guys, tanggal na. Ito yun, no? Dalawa. Isa rito. Yan yung fuel pump motor, simple. Ano? Sobrang lumi, no? Kailangan na palitan ng bago. Ayan guys, kalas na. Dan old fuel pump, ada new. Okay. Ayan na guys, tapos na namin makakabit yung bagong fuel pump module. Iniskan na
ganitong mga modelo guys, hindi yan madidelete lang dyan ka sa OBD. Dapat mayroon ganitong special na tools, OBD adapter, para ma-delete mo yung mga code. So you delete بعد هنا. Yes, adik. Tapos i-testing natin kung one click na ba yung under nya. Yan yung mga code nya. Delete natin. Yan, walang code. Testing natin i-start kung one click na ba. Start. Ayan. Last. Okay. Don't forget to like and subscribe to my channel. And don't forget to share para naman makatulong sa iba paano i-check yung fuel pump pag sira ba or hindi ng Jeep Grand Cherokee 2019 model.